syempre. Panalo na rin kung siya ipapalo eh. Tutusin kahit sino eh. Kahit sino sa amin pumalo, kaya. Kaya pagka ganyan, dapat may coach na namamagitan na mas kumbaga pareho tama, pero yung sino mas tama. Kasi muna eh, kung uli sa likod, pareho natin tayo gusto. At parang sino mas efficient sa arena. Or depende sa skill. Narin isa, magaling na ka. Kaya kung isa, gusto nyo, ikaw, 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 ikaw. So,